Trending at pinag-uusapan ngayon sa social media ang pagpapakasal ng sikat na TV host actress na ito. Kahit bago pa lamang silang nagkakilala, alamin ang detalye sa video ito. Ikinasal na nga ang TV host actress na si Dunita Rose sa kanyang non-showbiz partner na si Felson Palad Biernes September 24, 2022. Sa kanyang Instagram post ay ipinakita niya ang mga larawan na kuha mula sa kanilang wedding ceremony. Surely your goodness and unfailing love will follow me all the days of my life and I will dwell in the house of the Lord forever. Caption ni Dunita na hango sa Psalm 23 verse 6. Tila intimate ang naging kasal ng dalawa na ginanap sa San Clemente, California, USA. Umula naman ng congratulatory messages ang naturang wedding post ni Donita mula sa mga netizens at mga kaibigan nito sa industriya. So much love, BRB crying love you, sa ad ni Krista Ranillo. Comment naman ni Casey Concepcion, OMG, yes, congratulations, Ate D. Maligayang bati sa inyong pag-iisang dibdib, naway biyayaan kayo ng Panginoon ng masaya at masaganang pagsasama kahit limang taon, este habang buhay, say naman ni Jano Gibbs. Hirit naman ni Jelly de Belen, OMG, so happy for you. Congratulations and best wishes Funny naman ang naging caption ng post ng asawa ni Donita sa kanyang Instagram post. Finally, I'm no longer a virgin. It took 37 years, say ni Felson. Matatanda ang taong 2021 nang magdesisyon si Dunita na mag-migrate pa Amerika kasama ang kanyang anak kay Eric Villarama na si JP. Mayo 2022 naman nang isinapubliko ng aktres ang kanilang relasyon ni Felson na ngayon ngay asawa na niya. Kung inyong natatandaan noon, pati ang nananahimik at hindi aktibong aktres na si Dunita ay hindi pinatawad ang Apple at bastos na bashers matapos ipakita sa publiko ang relasyon nila ng kanyang boyfriend na ngayong asawa na niya na si Felson Palad na isang singerin. Ilang netizens kasi ang nakialam at nang nega noon kay Donita. na shock ang aktres na isa na ngayong corporate chef sa mga hate comments na nababasa niya sa social media gayong ibinalita lamang niya noon sa kaniyang mga kaibigan at followers na meron na siyang bagong love life hindi raw niya inexpect na sa positibong ibinahagi niya sa social media ay makakaranas siya ng matinding pambabash mula sa mga netizens na grabe raw magsalita ng masasama There have also been a ton of negative comments from netizens regarding articles written about us and our social media posts. Some making memes and trolling on us. Yes, they have been painful for me. I'll admit, but just know that at Felson Palad and I prayed blessings for them. Ani Dunita na talagang masamang masama ang kanyang loob. Nagpapasalamat naman daw siya dahil sa kabila ng natanggap niyang hate comments ay hindi masyadong affected si Felson at ang pamilya nito. I'm so incredibly proud of how he and his family have handled this. Mind you, he has been unfazed And extremely amused to say the least about the negativity and we are excited now more than ever to proclaim God's faithfulness and goodness in our lives. Lahat pa ng dating TV host at sa gitnangan ng pambabastos at panlalait ng haters, nagpapasalamat din si Donita sa lahat na nagpadala ng inspiring at touching messages sa kanya pati na rin ang kanyang jowa. Although I'm currently a little overwhelmed with work deadlines and can't answer all comments for now, I just want to thank everyone for their overwhelming, touching messages. I do not live for the approval or the praises of man, but I do find encouragement from the love we are receiving. Much love back at everyone. There are so many wonderful stories and belly-aching, hilarious moments of us to share but for now, this is what most on my heart, mensahe pa ni Dunita Rose. Noon pang 2016, napawalang bisa ang kasal ni Dunita sa ex-husband niyang si Eric Villarama. ng sal sila noong June 9, 2003 sa Santa Barbara, California at binayaan sila ng anak na si Joshua Paul congratulations kay Donita at kay Felson Palad, pati na rin sa kanilang buong pamilya. Huwag mo na lang pansinin kung ano ang sinasabi ng iba dahil hindi naman sila makakatulong sa iyo kung ano man ang iyong kailangan at ano man ang iyong problema. Sila ay nanlalait lamang at walang magawa sa kanilang buhay. Kaya wag mo silang pansinin. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron kayong mga komento o reaksyon, huwag mahiyang i-comment iyan sa comment section para malaman din ng ibang tao ang inyong opinion. At kung hindi naman kayo nakasubscribe sa aking channel, huwag niyong kalimutan na i-click ang subscribe button. At kung gusto niyo naman na palagi kayong maging updated sa mga bago kong videos, i-click niyo lang ang bell notification sa ibaba. Sabihan niyo na rin ang mga kaibigan niyong mahilig sa mga artista para maging updated rin sila lagi. At kung gusto nyo rin ng iba pang mga videos at bagong mga videos tungkol sa ibang mga artista, i-click lang ang i button sa itaas ng video at end screen sa katapusan ng video para makita nyo ang bagong mga video o kahit naman iba pang isyo. Maraming salamat sa mga taong walang sawang sumusuporta sa aking channel at pati na rin sa mga taong bago pa lang sa aking channel. Welcome po kayo dito. Sana'y huwag kayong magsawa at ipagpatuloy nyo pa rin ang pagtangkilik sa Get In Touch. Huwag kayong mahiyang balik-balikan ang channel na ito